It's DJ. Sa lahat ng ating mga mamshis, papshis at mga anakshis, ito po muli si Ma'am Shiji and welcome back to my channel. At syempre pa, bitbit ko pa rin ang aking mahiwagang red notebook para sa mga katanungan ng aking mga guests. And for today, yan, isa sa mga pinaka-controversial na social climber ang aking kakapalayamin. None other than JC Licious. JC Licious. Busy kita tulong Jesse issues. No, kinabahan ako. Bakit? Ay, nagpaano ka kasi nagpa-swab ka? First time. Grabe. Pero makakasanayan mo na yan kasi mukhang marami ka ng gagawing test very, very soon. Actually, araw-araw naman yung test. Ibang test yata yan. Ayan, so eto na nga, nako, magagaroon na ngayon ng one-on-one tanungan natin. Actually, this is an ambush interview kasi ayaw niya talaga. So, dapat sa kwarto kami, since medyo magulo yung kwarto, hinila ko na lang siya dito sa labas. So, may mga katanungan tayo ngayon na dapat mong sagutin. Wala akong choice. Mga very controversial questions. Okay, simulan na natin ang tanungan one-on-one with Bakang. Okay, for Bakang, unang katanungan. Ang Ilan ba dami... yan? Ilang tanong yan? 34. Dami. Hindi. Okay, ang dami sa mga followers, sa mga viewers natin, sa mga nagmamahal sa social climber, most especially yung mga nagmamahal kay Brenda Minch, ang nagtatanong, bakit ka nga ba uuwi ng probinsya? Ano nga daw ba ang tunay na dahilan ng pag-uwi mo? Actually, may task ako. Yes. May task about, of course, about kay Brenda. Pwede ko muna pwede sabihin. Okay. And yung ibang reason, doon ako magbe-birthday kasi 2 years na akong hindi naka-birthday doon. With your family? Oo, and other friends. Yung unang birthday ko kasi, Pangasinan. Yes, sobrang sabi. saya nun. Kasama si Mama Oo. and si Yuri. So, gusto ko umulit sana pero Medyo... tapos pangalawa dito, so hindi talaga ako nakapag-celebrate. Na-miss mo talaga na sobra yung family. Oo. Sobra. Oo, yun sa birthday. Okay. So, meron siyang mabigat na task si Brenda for you. Yes, So, kung correct. ano man yan, pakaabangan nyo na lang. So, ano natin yun. Don't worry ha, kasi some of our followers, at most especially mga nagmamahal din sa'yo, at concern, na nagsasabi na sana wag mong iwan muna ang bahay. Kasi nga, si Brenda ay nasa loob ng bahay. Pero may inutos po kasi si Brenda. So, kailangan niya rin gawin yan. Pero don't worry, I'm not saying na I promise na isa ako sa magiging katawang. Pero, gagawin pa rin po namin ang lahat para maging updated kayo sa lahat ng kaganapan kay Brenda sa loob ng bahay ni Kuya. Tsaka yung iba nagsasabi na bakit daw uwi, dapat nakasupport. Yung support naman nasa social media naman. So anytime kahit sa anak ko, And then, tsaka in fairness naman to you, lagi mo rin kami in-update sa GC natin. Oo. No? Kung ano yung mga ginagawa at kailangan natin gawin. yes. Thank you for that. Okay, since uuwi ka ng province, ang tanong ng iba naman, gaano ka raw katagal na mag-i-stay doon? 1 taon. 1 year. So nakalabas na lahat si Brenda. Ikaw wala pa rito. Nakawin na siya dito. Oo. Para ako yung nasa PBB. Oo. Hindi, as soon as possible. Siguro right makakabalik after na ng ako. birthday mo. Kasi Oo, November. parang gano'n. So mga 2 weeks, 3 weeks. Mga gano'n. Pinakhaba na yan. Pinakhaba na yung 1 month. 3 weeks lang. 3 weeks I guess. Okay. So yung balik mo niya probably mga... Pero magkakajowa ko nun siguro mga 3 weeks. So kung magkakajowa ka doon, magtatagal ka pa lalo? Oo, depende. Ay, naku, yun na nga ang sinasabi ko sa'yo. Charot lang. O, eto. Para naman mas maunawaan at maintindihan din ng iba, paano o ano nga ba yung mga ibinilin sa'yo ni Brenda Minch bago siya pumasok ng bahay ni Kuya para dito sa bahay niya sa Manila? Para dito sa Manila. Wala naman siya masyadong binilin dito sa bahay, except lang na Well, adun sa mga board, yung nasa board natin paalala. mga yun lang yung kuan. Pero sa bahay, si Kelvin lang, huwag daw ahasin kasi lagot daw tayo. So, baboy ako, hindi ako pwede. So, ikaw pwede kasi nangangayaya. Ay, walang plano kasi alam ko, ducks yun.
Hindi, yung mga binili lang niya is actually for the information of everybody na nasa akin yung phone niya. So, ang dami nag-message, nagtitim congrats. Tapos meron pa doon nangungutang. Besh, pa utang. Nasa akin po yung phone niya, pero bilin niya na bawal kong basahin yung lahat. Yes. So, yun doon ako sa Facebook at YouTube niya. Tapos... Basta mag-upload lang and mag-update. Oo, tapos nasa akin din yung ATM niya, pero nakasulat na, syempre alam niya kung magkano yung pera. Yung huling Tapos siya laman. umalis. Yes. So, nakalista pa rin yung mga expenses, lalo na sa pamilya na naka-record yun lahat, magkano yung monthly allowance nila, mga bayarin. Correct. Ayan, so... So right after mo, syempre aalis ka nitong bahay. Kanino mo, maaari mo nang ibilin itong bahay na ito'y pagkatiwala? Since wala ka naman. Si Uy, hindi wala. Bakit? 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 Hindi wala. Bakit hindi pwede magkatiwala sa Hindi iyo? kasi yung more on vlogs. So, Oo. may busy din siya. Siguro wala ko si Hideka pa hindi rin. Kasi may lakad din. Siguro dito naman si Ate Yuki. Wala na siya. Nadamay Hindi, ko. I guess dyan sa Ate Gida. Para Oo, tsaka ang dami na pala nila dito. Hindi naman sila mga bata pa para, di ba? Okay. So, kung sakaling may kinailangan ng biglaan sa PBB, Oo. para kay Brenda, paano ang magiging communication or sino ang maaari mong maaari mag-asikaso? Apat yata to yung contact number na binigay ni Brenda. Kasi andun yun yung pwedeng kontakin. Apat yung number na binigay niya. Ako, si Mia, si Mia, Inday Katok, at si Kelvin. So, kung may kailangan about dito sa bahay, syempre sila yung kukontakin. Pero kung Facebook, YouTube, ako yung kukontakin ng staff na pinag-okay. That's good. Para at least clear natin yan. Okay, so ano po if ever man umuwi siya, meron pa rin naman siyang access regarding sa kung ano yung mga kailangan ni Brenda. Tsaka alam ng staff yun, sinabi ko. Correct. O ito, isa pa, napakaraming nagtatanong, napakaraming nakakapansin, nakakapuna sa'yo, bakit daw ang payat mo or bakit ka nagpapapayat? Anong dahilan? Or bakit? Pwede ba past noise? Actually. Bakit parang pagtungo sa pagpapapayat, kinakabahan ka sa pagsagot? Kinakabahan ako na. May tanong lang kami, sa'yo ba talaga yun nasa Hindi kasi may CR? nakita kasi nasa sila. Hindi. Bakit ka nga ba talaga nagpapayat? Siguro sa yung mga nakita ko kasi yung mukha ko yung dumating dito. Ang pangit sobra. Bakit ngayon? Ang ganda mo ba? Konti ko. Okay. Ang puti mo na naman, ang kinis mo na naman. Sa pag-uwi mo na naman sa inyo, mabibilad ka na naman. Pagbalik ko na naman dito. Oo, kakulay na naman parang, kita, baluga. Nasabihan naman kay Gina, ang pangit mo. Alam mo naman, ang ganda ni Gina. Net, so ano ka lang, naging ano ka lang, nasanay, conscious ka lang oo. sa katawan. Tsaka, magpa 5 months na akong di ako tiniinom ng aluminium. Pero magwa 1 month ka na sa Panaderia. 2 months. 2 months na? 2 months na. Kaya naman pala eh. Oo. Tapos uuwi Hindi na ka naman. update din. Kaya nga kagabi, last night naman may ito doon na. Ito na naman ka. Okay. Bago pa man namin makita, for sure, makikita naman namin to at magpa-follow up kami. Kamusta na yung bahay mo? Yun na nga yung isa sa mga rason. Isa din, maliban sa birthday ko, yun yung isa sa mga rason na Bakit gusto mo? para ma-update ko yun. At Matutukan. Siyempre malapit na rin yung sahod. Gusto kong siyempre another naman na materyales. So matutukan ko at may vlog. Okay, para mas makita natin. Okay, last question. Any message dun sa mga followers, sa mga supporters ni Brenda Mitch at ng Social Climax? Ngayon, kailangan po ni Brenda ng support natin kasi kami sobra-sobra yung tulong niya sa aming lahat. At parang di namin alam kung paano ibalik sa kanya yung ginawa niya sa amin. Hindi lang sa atin, pati sa mga pamilya. Oo. Siguro ito yung pagkakataon para suportahan natin siya, tulungan natin siya. So please,
download po kayo ng Kumu at Correct. yan, i-follow niyo po si Brenda sa kanyang Kumu ID, Brand Damage Official. So, araw-araw po, 24/7 live stream po yung Kumu. Tsaka pwede po kayo mag-send ng gift. Meron pong pangalan na Brenda doon. Actually, ang dami ng pangalan ng housemate. Yes, pero Brand Damage Brenda yung Official. piliin nyo. Ayan, so please And supportahan natin aside siya. dyan, syempre, tuloy-tuloy pa rin yung mga vlogs niya. Ayan, oo, sa kanyang pwede. Facebook page and YouTube channel. Oo. Ang Facebook page. Facebook page, Brand Damage, at YouTube channel niya, Brand Damage. Actually, bili niya sa akin kung pwede daw, makakagawa ako ng vlog or sa kanyang page. At Para sa kanyang page. Oo, so uwi ako ng probinsya, siguro gagawa ako ng mga vlog ng ibang social climbers doon at dito pagbalik Yes, soon. So sana ma-sharean mo ako man ng mga any content or idea na Yes. kasama Pwede. yung social climber Actually, alam mo kung problems. ano isa sa mga pinaka-gusto kung pwede mong gawin doon is balik kami yung family niya. Then yung Oo. kung para mas makilala natin ng mas malalim si Brenda, puntahan mo yung yung mga kababata, yung mga kung paano siya naging estudyante, yung best friend niyang tatlo na pwedeng magsambulat or magpakilala pa ng tunay na ugali o kung sino si Brenda. I mean, Okay. more than or higit kanino man sa atin dito, sila yung mas higit na nakakakilala. Kung sino si Brenda, simula nung bata, na naging mag-aaral, gano'n. So para na sa gano'n, mas maganda tong ano na to, magiging concept for Brenda. I guess mas maganda yun. Meron ako idea. Kasi actually yung before siya pumasok sa bahay ni Kuya, sobrang worried si Brenda. Kasi mawawalan siya ng income. I mean, Yes. konti na lang yung papasok kasi hindi na siya makakapag-upload. Pero dahil pangarap niyo talaga ng matagal na. So, Yes, mas talagang pinili niya ang Pinoy Big Brother. So, yun yung bilin niya sa akin na kung pwede, sa atin na makapag-vlog tayo sa Para sa channel page niya. Pero alam naman natin na hindi rin tayo bibiguin ng ating mga followers, most especially yung mga talagang loyal and nagmamahal kay Brenda. Yes. Sana po patuloy niyo po supportahan niya na any kind of vlogs na gagawin para sa FB page ni Brenda or sa kanyang YouTube account. Actually, napakarami pero talagang gusto niya pang magdagdag. Kasi ayaw niyang maramdaman natin na napalayo siya ng gusto sa atin dito outside world. Ayan, muli maraming salamat! Yes, thank Ayan, you. Bakang Vlog, JC Again, please Issues. support sa mga Brenda Natics, Brenda Magicians, Brenda Magician, mga Ayan. social climbers, mga Spikity, Kumela Vocally. Chororo, thank you so much. And of course, please follow nyo na rin sa YouTube channel ang Kel Brand Official. Ayan, para sa kanilang mga video togethers ng mag-bake. Ayan. At syempre po, Ma'am Shirley sa aking YouTube channel at Amia Bababu sa aking Facebook page. And of course, And of course, ang pili Chuchay. niya, alagaan talaga si Chuchay. Si Chuchay, Oo. ang harot-harot na. Sobrang I'm sure na may-miss niya ito na ng sobra. Eh, maraming salamat po muli sa inyong lahat, guys. And Bakang, Yes, thank you sa top gifters sa Kumu. Yes. Kumu, si Ate Pijalbag, si Ma'am Alpa Turel, Ma'am Grantisa. Grantisa, si Grantisa, Mama Mary. Mama Mary, Maraming salamat. Ayan. Basta sa inyo lahat, guys, naman po namin kayo babanggit. Maraming salamat. Kasi alam niyo po kung sino po kayo mga tumutulong at susuporta pa po kay Brenda. Hanggang sa muli, maraming Bye. salamat. Thank you, Baka. Thank you, Ma'am Shiji.